Doon na tayo ka ng location shoot para sa atong mga mutya. Nga dalon sila sa mga lugar kung di nga i-feature nato nga bilang attraction sa atong tourism dili sa Digos. Atong i-feature ang Kapatagan, itong i-feature atong mga kadagatan, atong mga kaangan, no? And then sa September 2, sa G-Mall will be the talent competition sa atong mga mutya. So dito na nato ipasundayag alas 5 sa hapon hangtod alas 7 sa gabi. No, mo na siya ang talent competition. Ang final na coronation night sa ato ang mutya will be this September 5 alas 7 sa gabi diri sa Rizal Park. Usbunako, September 5 alas 7 sa gabi sa Rizal Park for the coronation night. Well represented atong mutya karon ang 26 barangays as endorsed by their barangay captain. No, daghan kay kanya. Tapos nice pud kaayo because part of the commitment of our mayor nga ang kining madaog nato nga mutya will be supported up to the Binibining Pilipinas, no? God, by God's grace, kung i-allow ni Lord. We will support our winner para sa Binibining Pilipinas or any other competitions in relation to pageantry. Isa ka kada barangay, ma'am, isa lang ka? Yes po, isa lang ka-representative niya recommended sa ilahang barangay captains po. And then, we are so lucky that well-represented ang atong mga barangays and we would like to extend our gratitude sa atong mga barangay captains for supporting the mutya ng Digos. Ano daugon ani ma'am? We will be giving the first prize of 35,000 sa ato ang mutya and then 20,000 sa ato 25,000 sa first runner-up and 15,000 para sa ato ang third runner-up and consolation prizes of 5,000 sa kada kandidata. But we will also be giving their wardrobes free, no, subsidized na siya sa ato ang city local government. Pwede mo ma-invite ma'am mga Digosianos para sa join ini? Yes, of course. I would like to invite everyone to join us this coming September 5 para sa coronation night sa atong mutya ng Digos. And also, kung pwede, join us sa September 2 for the talent competition.